Magandang araw po sa lahat. Ako po si Brigadier General Johnny Macanas, Armed Forces of the Philippines, retired. The Vlogging General. Welcome po sa akin channel. Uh, belated Happy uh, Pentecost Sunday. Uh, hapon si Zinaida Neri. Uh, hello, kabagyan Zinaida sa Malaysia. She greeted me Happy Pentecost Sunday. So, with that greetings, I get uh, the leading na ang pag-usapan natin ngayon is tungkol sa Holy Spirit. Kasi yung Pentecost, yun po yung uh, bumaba ang mga tongues of fire sa mga early believers sa uh, Jerusalem at nagsalita sila ng iba't ibang lingwahe. So, since that time, yun na, uh, kumalap na ang Christianity sa buong mundo. so ang topic, ano ang palatandaan na gumagalaw sa buhay natin ang Holy Spirit. Specifically, ano yung mayroong pitong mga bagay-bagay na nagagawa at ginagawa pa rin hanggang ngayon ng Holy Spirit sa buhay ko. So i-share ko ito hoping na ganun din kayo para lahat tayo Uh, ang Holy Spirit maligaya dahil nakakagalaw siya ng maigi. Okay. So, seven, ano? Number one, yung ang Holy Spirit yun ang nagbigay sa akin ng interest, nagbigay sa akin ng pag-uunawa, at nagbigay sa akin ng enjoyment sa pagbaba sa pag-aaral sa Bible. Okay? Liting ko. The Holy Spirit gives us the interest, the understanding and the enjoyment to read, study and obey the word of God. Without the Holy Spirit, wala yan. There was a time in my life kasi nga ako public school lang ako nag-aral mula sa elementary, high school, college. Wala kaming religion classes. So, hindi ako masyadong naturuan sa Bible. Kaya nung una, pilosopo ako sa Bible. Hindi talaga ako mahilig niyan ng Bible. Kailan ako nagkahilig ng Bible? Noong 1983, nung pumasok na akong sundalo, takot na si Lieutenant Johnny Macanas na mamatay sa Mindanao at maimpyerno. O yun, maganda rin pala kung minsan yung mailagay ka sa nakakatakot nga lugar. That's the time na lalapit na sa Diyos. Example, ngayong pandemic, ang dami nang namamatay. I believe, dahil sa pandemic ito, Maraming tao na lumalapit sa Diyos kasi kung walang Diyos nako delikado tayo. So thank you Lord na naging sundalo ako dahil kung hindi ako naging sundalo baka hindi ako nagbasa ng Bible. So dahil sa takot ko sa kamatayan, uh, lumapit ako sa Diyos at inuna ko yung Bible. So nagkaroon ako ng interest. Later on, nung nagbabasa na ako, wala man akong maintindihan inaantok pa nga ako eh. Every time na i-open ko ang Bible, nung nagsisimula ko, nako, bigla naman akong agsuyab. Mag ganun? Nako, trabaho pala ni satanas yun. Kaya, kaibigan, kung ikaw nagsisimula pa lang na magbabasa ng Biblia at aantokin ka, lalabanan mo yun. Dahil ayaw ni satanas na magbasa tayo ng Bible. So, Uh, wala akong maintindihan nung una, tuloy-tuloy pa rin lang kasi takot ako maimpirin mo eh. Sa katagalan, naiintindihan ko naman. Later on, nag enjoy na ako. Yun po ang, ang uh, trabaho ng Holy Spirit. Kung napipilitan ka lang na magbasa ng Biblia, uh, walang Holy Spirit sa iyo. Kung hindi mo maintindihan, wala rin. Kung hindi ka nag-enjoy, wala Okay. Ang ang um, Bible is a spiritual book. Salita ng Diyos. Hindi siya ordinaryong libro. Kahit basahin ito ng mga doctors, yung may PhD degree, whatever degree na pakataas, yung matatalino sila. Kung wala silang Holy Spirit sa buhay nila, it's useless, foolishness. Kaya maraming scientists nire-reject nilang Bible kasi They're just basing on their knowledge. But if you have the Holy Spirit, kahit grade, grade zero ka pa yan, makakabasa ka sa Biblia, God will enable you because of the work of the Holy Spirit. So, uh, so noong 1983, yan, binili ko ang Bible ko sa Manawag, Pangasinan, sa Milagrosong Berhen, sa Simbahan sa Manawag. So, Ilocano Bible, since that time, I've been reading the Bible, Nasayin ako sa Mindanao, 1985, ganun din. Sa aking combat pack, daladala dala ko yung uh, brown Ilocano Bible. Sandali ha. <clears throat> Diyan ito yung Bible ko noon. Mas maliit, pa ni ma maliit lang nito. Mga kalahati lang. Brown, Ilocano. Daladala dala ko sa aking combat pack. So, pagising sa umaga, Bible muna. Pag matulog sa gabi, Bible. Okay. So, tuloy-tuloy. Kahit, yeah, combat operation. Dala-dala. Okay. So, since then on, ayan, uh, by the help of the Holy Spirit, naiintindihan ko na, nag enjoy na ako. Kaya ngayon, sa vlogs ko, nakakashare ako tungkol sa salita ng Diyos because of the work of the Holy Spirit. Okay. So, sa ating vlogs, ano, ang ganda uh, basahin yung mga comments nyo na nakakabusog. Sino ba itong nakakabusog? Si Josephine Maala. I learned so much. Yung mga ganong comment nyo. Bakit kayo nabubusog sa mga sharing ko sa vlogs ko tungkol sa spiritual matters? That's the work of the Holy Spirit. Pasalamat tayo sa Holy Spirit kasi siya ang nagbibigay nito. Ang iba pa nga dyan, paulit-ulit daw eh. Uh, sinong bago lang na paulit-ulit? Si, oh, shout out ko na, Brother Dante Bukingo uh, sa Bayugan City and the whole Bukingo family. Paulit-ulit mo daw na pinapanood ang aking mga vlogs. So, that's sign that that the Holy Spirit is working in you kasi ganahan kayo sa salita ng Diyos. Okay? So, number one pa lang Interest, understanding, and enjoyment on studying uh, the Word of God. Number two, confidence in salvation or assurance of being saved pag namatay ka anytime, may assurance ka of going to heaven. Trabaho po yan ng Holy Spirit. Ulitin ko, yung tatlong mahal namin sa buhay. Yung mother ko, I think namatay siya mga 2005, if I'm not mistaken. She died confidently that she will go to heaven and that's the work of the Holy Spirit. My father-in-law, ah, uh, Namatay siya, I think, uh, five years ago. Hindi ko na, in bagyo. my wife, nakausap niya, my tatang has that confidence of being saved. That's the work of the Holy Spirit. My mother-in-law, bago lang namatay, March 2. Ay, sabi niya, uh, nung hawak-hawak ko siya na, kasi na-stroke siya eh. At nakarecover naman si stroke. Inang, no ti mangyari, numatay kayo, hangkay nga agbuti nga, langit. Ay, won, anak. Ay, nakita ko ti langit. Naka, naka, nakita ko na, sabi ng aking mother-in-law, yes, uh, hindi ako takot, mamatay. Mapunta ko ng langit. may dream ako, mga two weeks ago, sabi niya, uh, nandun na ako sa git ng langit. Eh, nakita ko ang tatay kulas niyo doon. Gusto ko nang pumasok, pinabalik lang ako my mother-in-law has that assurance, confidence, na pupunta siya ng light. That's the work of the Holy Spirit. Okay. So, ako naman, noong 1983, wala akong assurance. Takot akong maimpierno. Kaya nga nagbasa ko ng Bible. So, as I keep on reading the Bible, ala, basa lang ng basa. Mamaya, noong 1986, bigla namang, ano, nagliwanag ang aking spiritual understanding. Para bang nasa madilim akong kwarto, parang may nag sa ilaw, may bumbilya pala doon, isinits. Nagliwanag. Yung John 3.16. Wow! For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Click! Everlasting, ha? Huh? O ano? Di ba may vlog ako na, no? Yung kini-question ko ang Panginoon, bakit pa siya? Aguuyong ka! I said to the Lord Jesus ka, you are fool. Why? Bakit mo pinayagan ang sarili mo na mamatay sa krus, na Diyos ka man, pwede mong dipensahan ang sarili mo against the, hood, uh, the Jews. So, aguuyong ka, bakit? Hindi ko maintindihan. So, walang understanding nung una. But nung 1986, hindi ko na alam yung exact month, biglang nagliwanag na nga. Hala, kaya pala namatay ang Panginoong Isus. Eh, para mapunta ko ng langit, para, para, para pala sa akin yon yung kamatayan niya, nagliwanag. That's the work of the Holy Spirit. Kaya yung mags na binibigay ng vlogging general, uh, nandun yung literato naming mag-asawa, sa kabila, nandun yung vlogging general channel dito sa may gitna, ay nilagay ko yan. The, My favorite pinaka best verse in the Bible is John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Yang verse na yan ang nagpaliwanag sa mind ko na I'm now assured of my salvation going to heaven. And that's the work of the Holy Spirit. Sana kayo rin mga mga subscribers ko tanungin niyo yung sarili niyo uh, huwag kayo matakot tayo. Hmm, hindi kayo tina. Kung mamamatay kayo ngayong araw, simba ko lang kung sa Bisaya nakunod, hindi pa sana. But if you die today, dahil we don't know what will happen to us any time of uh, the day, eh kung mamamatay kayo, do you have now that assurance of going to heaven? Kung wala pa, eh, isearch nyo yung relationship nyo with God, with the Lord Jesus Christ, with the Holy Spirit. Kasi siya lang ang magbigbigay niyang, hindi yan pinipilit hindi mo ma... you cannot fool yourself. Kung wala talaga, wala. Ask God, ask the Holy Spirit na uh, Panginoong Isus o oh Holy Spirit, please, give me that conviction, that assurance that I will go to heaven. At kung totoo nga yung puso mo sa Panginoon, isinorender mo ng lahat, naniwala ka sa Kanya by faith, darating yan. Okay? So, number three, yung pagdarasal. The Holy Spirit enables us to pray, teach us how to pray, in uh, give us the the enjoyment to pray. Nung una, uh, pray pray naman ako. Kahit nung bata pa ako, mali, nagpray pray na. Kaya lang, ang prayer ko, uh, dalawang beses lang. Bago ako matulog sa gabi, o oh, Panginoon, salamat po. Matutulog na naman ako. Gabayin niyo ako. sa Protect me, I sleep. Siguro wala pang one minute. Yun na. Pag gising sa umaga, prayer na naman. Ganun lang, wala pang one minute. Salamat po, Panginoon. Ganun lang. Yan ang prayer ko nung una. So, ano pala yung prayer? Sign na kung meron mang Holy Spirit, kailang hindi siya makilaw. Okay? Later on, As I uh, get closer to God, yung bang nai uh, yung relationship ko sa Diyos, uh, gumaganda na yung prayer time. Nagkakaroon ako ng devotion. Ano yung devotion? Yung magising ng madaling araw at spend time with God. Ganun po ang Panginoong Isus. Uh, Mark 1.35 ata. Basta ang buhay ng Panginoong nasa lupa siya, maaga siyang gumigising, at nagpre-pray na sa God the Father. Mga early in the morning, Ganun. So the best time to pray is early. For me ha, early in the morning. Ah, uh, senior citizen na ako ngayon, alas 3 gising na 'yo, alas 3 hanggang alas 5, 'yan ang prayer time ko at nag-ivery enjoy. So, anyway, other vlog ko na lang ito yung prayer. Basta that's the work of the Holy Spirit. He He will enable us to pray, what to pray, enjoy in praying. So, dumating na ako sa punto yung, yung pray without ceasing. Sa 1 Thessalonians ata yun, yung pray without ceasing. Pwede ba yun? Na magdasal tayo na walang, walang putol, without ceasing? Yes, every moment. Sino ba yung nag -comedyan? Si Amy Kitua ata? Yung kahit daw naglalabas siya, nagluluto, nagpray pray Yes, pwede natin gawin yan. Any time of the day na pag nandito sa atin ang Holy Spirit, i-convict parang kinakausap niya tayo, kinakausap din natin siya. Kaya ako, nag drive ako sa siyudad, Lord, tulungan niyo pa ako, baka masangit ako, mabangga, wag naman, maanta lang aking lakay. Mamaya kung medyo bigla akong magalit dahil that's my struggle. Ay Lord, pasensya, nagagalit ako doon sa kung ano. So, we can pray unceasingly or without uh, without ceasing that's the work of the Holy Spirit and it's very enjoying to pray just talking to God okay so three works of the Holy Spirit in my life I hope in your life also is He will enable us to have interest in the Bible understand the Bible and enjoy reading and studying the Bible number two yung Uh, confidence, assurance of going to heaven when we die. Number three is uh, teach us how to pray, enjoy our prayer life natin. We can pray without ceasing. Number four, yung praise and worship God. Magsimba ba? Na hindi lang every Sunday, kundi every day. That's the work of the Holy Spirit. Yung simbahin natin ng Diyos every moment, every hour, every day of our lives. Okay, so, Nung una, KBL ako, Ilocano eh. Kilosang bagong lipunan. Marcos, kaya lang yung KBL sa pagsimba, ganito ako noon. Papasok lang ako sa simbahan, kasal, binyag, at living. Siyempre, may namatay yung mga friends mo, di, pupunta ka sa simbahan. Kaya, dahil sa palagi akong magpunta sa simbahan noon, kung may mamatay ng mga kamag-anak, palagi kong naririnig yung kanta na Hiram sa Diyos or... Uh, Hiram sa Diyos Or uh, ano yun Sino ako uh, Naitatak yun sa puso ko Kanta yun sa minatay Okay So But when I started reading the Bible On 1983 Tapos nagkakaroon ako ng Interest Sa spiritual matters Trabaho na yun ng Holy Spirit uh, Unti-unti Naiintindihan ko na yung Bible John 316 Ligtas na pala ako Mamaya Dumating na yung interest Na magsimba Nung una, hindi nga ako pala simba. So, nung may interest na, nag-search na ako, saan ba ako magsimba? Born Catholic ako. So, may mga lugar, wala man Roman Catholic, kaya, ano ba, sa Bayogan City, Adventist. Wow, ang ganda ng mga Adventist. Salud ako sa mga Adventist. Nakasayin ako, uh, ano, hindi, nag-operate, combat operation kami sa mga bundok ng Bayogan City. Mga Adventist nasa bundok, magsimba sila, naman ako, yeah, hindi ako pumapasok, kailang nakikinig ako sa mga kanta nila, ang ganda Amazing Grace How sweet the sound mga kanta ng Adventist yan uh, hindi lang yung magsimba sila sa Saturday, pati yung mag sila sa madaling araw, wow, saludo ako sa mga Adventist, gigising talaga sila sa madaling araw, yung kakantahin na naman yung amazing grace. Doon. So, ganaan ako sa Adventist. Later on, may ibang lugar na naman. May sundalo ako mag-invite. Iglesia ni Cristo. Papasok din ako sa Iglesia ni Cristo. No pa? Mormons. So, oh. uh, Lieutenant Isaoro Banyago, nanonood ka, di ba? Inimbitar mo ako sa Bayugan Church ng Mormons. Pumasok din ako. And many other more. Yon. Nag-search na ako sana ko. But then, ito na yung final na uh, yung work ng Holy Spirit na i-vlog ko na ito, yung Greatest Miracle in My Life. Ha, may vlog ako dyan. Yung karpintero na nagtratrabaho sa aming uh, company quarters o detachment, napansin ko yung kakaiba ng buhay niya na nung una, iro. Ano yung iro? Babaero, sugalero, hambogero, tasinggero, lahat ng kasamaan sa buhay na sa kanya. Kailang binago siya ng Panginoon. E ganun din ako, iro. oh kaya nag ko, Lord, gusto ko maging ganitong karpintero na mawala yung aking pagka-iro. E mayroon siyang simbahan doon sa malapit sa aming detachment. yon God did something at nagsimba ko doon and then the rest is history. Mula noon, every Sunday, naghahanap na ako ng simbahan na mapagsimbahan, Okay? Kung saan, again, uh, ang religion ko ngayon, generics. Kung may Roman Catholic, I will enter. Kung may iglesia, kung may... Basta lang, uh, Jesus Christ ang preaching at saka Bible ang ginagamit, I will enter any church. So, enjoy na ako sa pagsimba. Ngayon, na pandemic, eh, huwag mo na. Kahit allowed na ang magsimba, social distancing, ako, ang pagsimba ko na lang araw-araw, every day nagsisimba ko. In what way? Yung devotion time, alas stress, ayan, nagsisimba na ako niyan. Pwede, hindi lang simbahan yung building tayo magsimba every day in our lives. We can worship. Okay, apat na yun. Panglima, godly character. Wow. Kasi nga, tayong makasalanan. Ang ugali ko na una, yung sabi ko nga iro, la hambugero la lahat. Andyan. So, unti-unti, as I read, meditate, obey the word of God, as I pray, as I, the Holy Spirit moves in my life, yeah, unti-unti, yung mga masasama kong ugali o mga ano, unti-unti, nawawala. Okay? Nade-develop na yung tinatawag na fruits of the Holy Spirit. Galatians chapter 5, verse 22 to 23, nandyan po yung bunga ng balaan Espiritu Santo. Ano ito? Love, joy, peace, patience, goodness, kindness, faithfulness, self-control, and uh, gentleness. Siyam. So, unti-unti na didevelop. Although sa akin, hindi yung biglaan ah, uh, ito palang siyam na fruits ito. Hindi pwedeng na ang gusto mo lang. Lima. Ayaw mo yung apat. Hindi pwede. Bans ito. Package. Kung you let the Holy Spirit work in your life, isurrender mong lahat, mag-move siya at i-develop ide niya itong siyam. Ulitin ko. Love, joy, peace, patience, goodness, kindness, faithfulness, uh, gentleness, and self-control. Develop niya lahat-lahat. So, ako, Pinag-aralan ko ang sarili ko over uh, these years in my Christian life. Nako, ang struggle ko sa tatlo. Kaya ito ang prayer ko palagi. Patience. Kulang ako sa pasensya. Gentleness. Kulang ako sa gentleness. At saka sa self-control. Yung madaling magalit. Uh, as a military man, ganun kasi. Style namin, dictatorial ko minsan. Kaya gusto mabilisan. Kaya ito yung focus ko, Lord. Dagdagan mo ang aking pasensya Dagdagan mo ang aking gentleness Dagdagan mo ang aking self-control And as you pray heartily God will answer uh, Salamat sa Diyos Unti-unti nakikita ko na yung pagbabago sa buhay ko Okay? So sana, gayon din kayo Pag-aralan niyo yung sarili niyo Do you have love? Uh, Aurora Leonen Marquez Ang aking kababayan sa abroad Yung topic ko kahapon about uh, being rich Sabi niya, salamat kuya Uh, mayaman na pala ako dahil may puso ko na marunong magmahal sa kapwa. Yes, if we have love, yung if we have the fruits of the Holy Spirit, mayaman po tayo. Hindi ko lang na-discuss kapwa. Uh, also, Tom uh, Mumford, uh, our friend in Canada, uh, you commented something about love. I agree. Our true worth, richness is on our ability to love God and to love our fellow yun uh, So, yan Godly, eh, ready ko, ha? The Holy Spirit gives us the interest The understanding and enjoyment On the word of God Pangalawa, confidence Assurance of our salvation Number three Will teach us how to pray, what to pray And enjoyment and praying Number four is Holy Spirit enables us to praise and worship the Lord. Hindi lang every Sunday, Hindi lang sa church building. every day, every moment of our lives. Number five is the Holy Spirit develops in us godly character. And number six, uh, related to yung the Holy Spirit will lead us to live a holy life. Yung kasalanan, kasi ang ito punong puno ng kasalanan. So, while living on earth, ang chances is magkakasala pa rin tayo. Kailang ito ang kaibahan, no The word sinless and the word sin does less. So, hindi tayo, while living on earth, hindi tayo magiging sinless. Isa lang ang sinless person, ang Panginoong Isus. Sinless siya. Yeah. Tayo, kung totoong nasa atin ang Holy Spirit, ang mangyari dapat is, sen, sin, sin das, less Pa, pa kaunti ng pa kaunti yung ating kasalanan as we lead, led by the Holy Spirit. So kung ako ang tignan ko ang buhay ko, kung nagsimula ako noon is I have 1,000 nga kasalanan. When I accepted the Lord Jesus Christ as my Lord and Savior, nagbasa na ako ng Bible, nagpray ako, I let the Holy Spirit lead me yun na, paunti-unti nababawas-bawasan ang aking kasalanan. Okay? So, ang mga struggle ko, again, pinag-aralan ko ang buhay ko, yung pride. Grabe talaga itong pride. <clears throat> Anger, uh, sexual immorality, uh, lying, ah, akala ng iba, okay lang yung magbakak, magsinungaling. Wala pala. God is grieved when we lie. Ako, matagal akong naging spokesman sa army. Kapitan pa lang ako, spokesman na hanggang Lieutenant Colonel, spokesman na ako. Hindi namin maiwasan. Magsisinungaling kung minsan ang mga spokesman. Kaya, ayoko nang maging spokesman. Gusto ko, magsabi lang talaga ng totoo. Okay? Uh, so, ganon. Sinless. Uh, aim for perfection yung Bible reading ko kanina sa 2 Corinthians chapter 13 nabasa ko, aim for perfection pwede pala uh, totoong makasalanan ng mundong ito, tayo na tagasunod ng Panginoong Isus, tayo na pinananahanan ng Holy Spirit pwede tayong mag-ambisyon na darating panahon na perfection yung wala na talagang kasalanan that's my aim for perfection Okay. number 7 na trabaho ng Holy Spirit is the passion and power to evangelize. Ano yung evangelize? Yung ishare ang ebanghelyo ng Panginoong Isus sa ating kapwa-tao, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. And this is the reason why nagkaroon ng Pentecost. So, nung bago mamatay ang Panginoong Isus, sinasabi niya sa mga disciples niya na, oh, don't worry, alis ako, kailang I will send you the Holy Spirit. Okay. So, nung uh, bago siya may kinuha ng angel, yung pum pumatas na talaga sa langit, nawala siya sa mga clouds. Sa uh, Acts chapter 1 verse 8, sabi niya, uh, But you shall receive power, hintayin niyo ang Holy Spirit, sabi ng Panginoon sa mga disciples niya. Sa New Testament na pa, pa lang, na na darating ang panahon, that God will send His Spirit to all yung mga pinili niya and young men will prophesy, uh, dream dreams. Yun, ibibigay niya ng libre yung kanyang Holy Spirit. Nung una, ang Holy Spirit, binibigay lang na yung Diyos sa mga propeta. Example, si King David. Yes has the Spirit of God. Kaya may panahon nun na yung dinadala nila yung Ark of the Covenant, sumasayaw siya ng grabe na para siyang buwang-buwang or luko-luko. That's the work of the Holy Spirit. May kanta yan. The Spirit of the Lord is in my heart. I will dance as David dance. Kaya, kaya sa simbahan, kung if the Spirit leads us to dance, mag-clap, mag-ano, let's do it. Because King David did that nung Old Testament. So, Come, Holy Spirit, I need you. Yung mga kanta na yan. So, noong una, Prophets lang ang binibigyan ng Holy Spirit. But ngayon, nung Pentecost, yun na, libring ibinigay ng Panginoon sa mga nakanda. Yung talagang tunay, ha? hindi man niya ibibigay ang Espiritu sa mga taong hindi handa. Kasi free will. Okay, so, bumuhos ang Holy Spirit nung Pentecost. Ang purpose ng Panginoon doon is yun na, Acts chapter 1 verse 8. But ye shall receive power when the Holy Spirit will come upon you and you will be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Ang main purpose ng Holy Spirit na bumuhos ng nung Pentecost is evangelism para ipalaganap ang gospel, ang ibanghelyo ng Panginoon. At tunay nga, nung Nagkaroon na ng Holy Spirit na i-distribute na ang dami ng uh, nakakatanggap. yon uh, ang mga early Christians, they are so bold in witnessing witnessing sa kay Panginoong Isus, kaya kumalap ang Christianity sa buong mundo. Okay? So, babalikan ko yan mamaya. Sa buhay ko muna, no? So, nung naintindihan ko na naligtas na pala ako, eh dapat i-share ko yon sa iba. Kaya ang una kong nasira, mga kapatid ko. So, praise the Lord, lahat kaming magkakapatid, nandiyan na sa Panginoon, we are now assured of our salvation. Uh, kapatid ko si Warlito, pastor na, pastora yung, si Pastor Linda, yung asawa niya, yung may pamangkin na akong pastor, Pastor Helmer, uh, si Pilmer, major, kailang parang pastor na rin. Yun, I shared salvation to my relatives. Uh, ano pa kasi yung good news na yan huwag mong sarilin i-share natin okay uh, noong 1987 or 88 a pastor named Pastor Lapora this pastor is now in heaven with the Lord tinuruan niya ako yung madaling paraan para i-share ang gospel tinatawag ko yan yung gospel hand six verses nandito sa kamay John 3.16 Romans 3.23, uh, 1 Peter 3.18, Revelation 3, 20, John 1.12 and ang pang anim 1 John 5.11-12. Yun. Tinuruan niya kami paano i-share ang gospel hand. Okay. Somewhere in Davao. Ah, uh, kutabato ata. Nung after that seminar, uwi ako, tinistingan ko ka agad doon sa sa kinan, sa bus. Bachelor ang tawag namin dito sa Mindanao. Sinabi ko doon sa katabi ko, nag ano, kami, paikot-ikot. Sabi ko, eh, Bisaya, ba't itagalog ko na lang? Brad. Simba ko, ah, uh, Brad, kung, Siyempre lang, mahulog tayo sa bangin at mamamatay tayo ngayon. Sigurado ka na bang may langit? Ah, sabi niya, Brad, simba ko, huwag naman. Oh, natakot siya. Hindi ba? Makinig ka. Ah, uh, baka mamamatay tayo. Sure ka ba nga may langit? Hindi. O oh, makinig ka, oh, isinir ko, John 3.16, yung anim na versikulo. At uh, then, oh, ano, gusto mong tanggapin ang Panginoon sa buhay mo? As your Lord sir, eh gusto ko, sino bang ayaw? Oh, tumanggap siya kay Panginoong Isus. Yun po ang simula ng pag-share ko ng gospel using the gospel hand. So, since the time I keep on sharing the word of God, uh, I think, tininti pa lang ako, oh, kapitan na, uh, in Agusan, Surigao, may mga dialogue o oh, pulong-pulong sa lahat ng mga guys na papasukan namin para mag-dialogue kami with the residents explaining about insurgency, anti-communism, ganon. At then, isisingit ko yung gospel hand, yung six verses. At ganahan ng mga tao. And then, one time, kapitan na ata ko noon, uh, nag-share ako sa Patinay, ano yung Patinay, yung provincial capital ng Agusan del Parang may problema, problema noon yung uh, panahon ni President Ramos, yung SPCPD, uh, tungkol sa Muslim ito, kay Normiswari. So, natakot ang mga Kristiyano kasi baka daw ang Mindanao uh, magiging i-control ng mga muslim So, nag-explain ako doon about SPCPD Southern Philippines Nakalimutan ko so, na So, maganda yung sharing But at the end ko pa rin ng ano sinerko ko pa rin yung gaspilhan Na huwag tayong matakot Dito tayo sa Diyos uh, magtiwala Dahil God will take care of us Sinear ko yun So, pagkatapos ko noon Lumabas na ako Yung isang nakikinig na empleyado Lumapit Sabi niya captain ay, yung inexplain mo tungkol sa SPCPD, wala yan. Maliwala yan sa akin. Hindi ako kumbinsido. Kailang nung inexplain mo yung six verses, ayun, naliwanagan ako. Ayun, hindi na ako takot. Oh, tuwanto ako. Pagdating ko sa aming kampo sa uh, prosperidad, naku, pinagalitan ako ng aking brigade commander. Huwag na lang sabihin yung brigade commander. Galit. Alam mo, Johnny, sabi niya, ang ganda yung sinabi mo pag-explain mo ng SPCP. Ang ganda. Dinagdagan mo ng mga versikulo sa Biblia. Galit na galit. Yung Brigade Commander ko. Ay, yung isa, yung empleyado, natuwa. Ang Brigade Commander ko, galit na galit. Sabi ko, ano ba ito? Uh, yeah, that's life. Uh, ang salita, preach, preach the word, preach the gospel in season and out of season. And then I remember, nung nasa ina ko sa Mindoro, sa Metro Manila bago ako mag-retire. Even inside the most of our Muslim brothers, I'm sharing the gospel. Pwede ba yun? Yes! Basta yung pag-share mo ng gospel, do it in a sensitive and culturally accepted way. Matutuwa sila kasi si Jesus Christ Isa Almasi is a great prophet in Islam. Sabi ng kaibigan kong uh, imam, You are not a good Muslim if you do not honor, respect, and obey Isa almasi or Jesus Christ. Mataas ang tingin nila kay Jesus Christ or Isa almasi. Kaya, ishare ko yung gospel ni Isa almasi sa kanila sensitive and culturally sensitive way. Na walang intention na i-convert sila. Wow! Matutuwa pa sila. So, yun po. And, at the death of my mother-in-law, uh, may pwede mong pakibigay yung ano ni Nanang Suping. Noong namatay siya noong March 2, ah, uh, yun na naman, the Holy Spirit led me to share the gospel using the death of my mother-in-law as a background. Ito, this is my mother-in-law, di ba? Ang ganda ng aking mother-in-law. Hello, Nanang Suping. Enjoy your life in heaven. She's so assured. Papunta siya ng langit. And now, she's in heaven. So, March 5, doon ako sa aming tree house share ko yung gospel. Ang opening statement ko, namatay ang aking mother-in-law, yung six verses na yan. At yun po, nag-viral sa Facebook. So, yung sharing ko na yun ng gospel, nasa YouTube channel natin ngayon. Ang uh, title is, Spiritual Insights, Is There Life After Death? Then, with English subtitle. Kung hindi nyo pa yung napanood, yun na po yung gospel. Okay? So, we are commanded to preach the gospel. Kung hindi ka marunong mag-preach, kasi hindi naman tayo lahat binigyan ng uh, gift to share the gospel, you can still share the gospel of our Lord Jesus Christ using that video, yung spiritual insights na naka upload sa aking video. I-share mo sa imong friends, kayong mga nasa abroad, please share this gospel video to your uh, uh, American uh, foreigner friends para marinig nila ang gospel. Okay? So, ito na tayo, yung Pentecost. Bakit nagkaroon ng Pentecost? Para ang mga early believers, magiging matapang sila to share the gospel. Kaya yung, you will be my witnesses. Yun yung nakalagay sa Acts 1 verse 8. Yung Greek word pala ng witnesses, mabigat. Ang ibig sabihin noon is, you will be martyrs. You, you will die. You must be willing to die To witness me as uh, Lord and Savior. So go! Yun, maraming namatay sa mga, yung 11 apostles, namatay yan. And others, Stephen, uh, Saint Paul, all others, nag, uh, they offered their lives, naging martyr sila to witness, to share the gospel of our Lord Jesus Christ. Sa ating mga Pilipino, we have two. San Lorenzo Ruiz and San Pedro Calungsod witnesses sila ng Panginoon in foreign soil uh, sa Guam itong si San Pedro Calungsod. Please tell me saan namatay si San Lorenzo Reyes. Sila nang nagwitness, nag-share ng gospel. Saan natin i-share ang gospel, okay? Apat na lugar. Jerusalem, Judea, Samaria, and to the ends of the earth. Ang Jerusalem po, 'yun yung immediate vicinity ng mga disciples. Sa so, within our family, Let's share our the gospel to our immediate family kung uh, hindi pa naligtas ang mga relatives mo. I-share mo, sharing through the word and sharing through our lives. Later on, another vlog ito, yung sharing through our lives. So, yun ang Jerusalem, immediate family. Ano naman yung Judea, yung, yung community ni mo. Outside your family circle, kailang sa isang bayan kaya o isang probinsya, that's your Judea. Because Judea is a province before sa Israel. And then ano naman yung Samaria, Samaria ito na yung outside your tribe. Example, ako Ilocano ako, uh, my Samaria are my brother and sister Muslims kasi ibang tribe sila. Let's share it to other tribes outside our uh, re, uh, ethnic uh, ethnic tribes. Yo, yo, so Filipino so, Muslims, yun ang aking uh, ano to? Aking uh, Samaria. Ano naman yung to the ends of the earth? Yung na. Lahat ng tao sa mundo dapat makarinig sa gospel ng Panginoon. So, ano yung mga tao na hindi pa nakarinig? O oh, wala pa sa Panginoon yung Jewish people group, Muslim people groups, Buddhist and Taoist people groups, Hindu and the Sikh people groups, tribal people groups na nasa liblig na mga lugar. Uh, they are worshipping uh, trees, the stones, animis sila. So, sila po ang dapat makarinig. So, to me, my part now is to support missionaries na pumupunta sa mga liblib -lib na lugar para lang ma-share ang gospel. Okay? So, dito na tayo sa second coming of our Lord Jesus Christ. Uh, malapit na siya. Kasi mga signs, nandiyan na. Ang kulang na lang yung Matthew 24 verse 14 and this gospel, shall be preached to the world as a witness to all the nations and the end will come so let's join hands let's pray let's give money to support missionaries in our own way let's share the gospel Jerusalem Judea Samaria to the ends of the earth and sana hindi na magtatagal babalik na ang Panginoon. okay so yun lang po uh, as the spirit leads me I think mga may follow up topic pa itong spirit na topic ito. Okay. Uh, shout out. Mm, ito na, nabanggit ko na. Bokingo family. Salamat bradante. Sister uh, uh Lulit. ba? Lulit. Uh, Lizelle. Uh, Annalie. Dennis. At si family. Uh, yung iba pang mga anak. Sorry. Uh, Ate Nida Jimenez Ate Diyan sa Mindoro. Hindi wala sa Mindoro Nasa Luzona Ay nasa mainland uh, Tom and Connie Momford uh, Johnny Macanas Jr. Salamat anak sa suggestion mo I'll make a vlog about my military life uh, Leadership Mga experiences Joe Ching De La Cruz Virginia McRory Diyan sa Canada Or Chilin Basalio Angelina Esma Pinsan ko rin sa Canada Chariana and Charles Basalio. Ito na yung uh, number one fans ko ata, mga bata, mga bata. And then ang uh, eldest fans ko, ang aking auntie sa Canada. Auntie, nako sorry, auntie, nakalimutan ko yung first name. Auntie Macanas, uh, partible. Siya daw ang pinakamatanda kong fan. Salamat auntie Ma Nel sa YouTube channel lang ito. Uh, Mark Daria, Okay, may uh, PMA graduate kababayan na sa Navy, Joey Alkim Lasso, uh, you suggested I will make a blog about Great Tribulation. Yes, gagawin ko yan. Amy Florendo, Amy Kitua, Dolce Rogayan, Emilita San Diego, Sancien Lorena, Romeo Lorena, Jena and Samson Trangia. So, yun lang po. Ah, uh, see you sa next video.